Kasi ba yung kabalenya, Kuya Alvin Bautista, ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, pinasyalan natin itong road trips dito sa The Infinity, Angeles City, Pampanga. Alos katabi lang siya ng Marquee Mall. Dito tayo ngayon sa The Infinity Phase 2. So mamaya guys, ikutin natin itong mga food bazaar and then yung mga ibang nagtitinda dito sa road trip. So marami kayong makikita dito. And kung gusto nyo mag-food trip, isama nyo na yung buong barkada at buong pamilya dito sa road trips at The Infinity, Angeles City, Pampanga. Kung gusto nyo pumunta dito, open sila ng 5 p.m. until 11 p.m. every Thursday until Sunday. So ito na yung Marquee Mall sa kabilang side natin. And then sa tapat dito yung Angeles City Municipal Hall. Tapos ito na yung bagong bukas Landers. And ito na yung Phase 1 ng The Infinity. So nandito tayo mismo sa tapat ng Phase 2 ng Infinity. So dito guys, makikita si road trip. Nakapag-ikot na tayo dito sa Road Trips Infinity. So nag-order ako ng barbecue ko and yung kanilang yung mixed fruits, and then binigyan tayo ng drinks ng Life and Lemons, and then yung kanilang yung foods ni Wish Me Luck. So thank you kay Life and Lemon and Wish Me Luck. So mamaya titikman natin tikman muna natin yung in-order natin barbecue dito. Actually, napakaraming foods and drinks na pagpipilian dito. Kung ano man yung cravings nyo guys, for sure, meron dito sa road trips. Daily din, may live performances na kakantahan kayo or serenade kayo habang kumakain kayo dito. Kanina guys, may nakita ako nagtitinda rin ng grill balut dito. Mga snacks. And then drinks kung gusto nyo mag-chill, pwede rin naman dito. And
naghanap kayo ng mga shoes, mga t-shirts, mga diffusers, meron din naman sila dito. Tapos yung mga toys, napakarami yung pwedeng ikutin dito guys. Kahit anong trip na foods yung hanap nyo. So may mga Filipino foods tayo, Japanese foods, and Korean foods na makikita mismo dito sa Road Treats The Infinity. And syempre, yung pinagmamalaki nating mga street foods na talagang matasakam ka. Tikman muna natin yung binigay na foods ng Wish Me Luck. Ayan yan, may dip sila, may dip sauce. Meron silang parang chowpan. Wow! Sarap din yung sauce. Siyempre yung drinks nila sa Life and Lemon. So best seller daw nila to. Itong kanilang mixed berries. So nagpaabol ng food si Chok Neneng. Yan kung nag-crave kayo ng mga Korean foods. So punta lang kayo dun sa pwesto nila Chok Neneng. Wow! Sarap ng lasa. Actually, tagal ko na hindi kumakain ng tteokbokki. So, meron din siyang fish cake, tteokbokki, and seaweed. Wow! Ano natin fish cake? Tapos na tayong kumain. Yan, kung gusto nyong mag-eat, drink, chill and shop, punta na kayo dito sa Road Treats at the Infinity, Angeles City, Pampanga. Beside of Marquee Mall and in front of the Infinity Phase 2. So madali-madali lang naman siya hanapin and malapit lang siya dito sa bagong tayo na Landers and tapat siya mismo ng munisipyo ng Angeles City, Pampanga. So yun guys, kung gusto pumunta dito, open sila ng Thursday to Sunday, 5 p.m. until 11 p.m. So don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para makakita ng ibang kabalan natin dyan at mga Angeleños itong Road Treats at the Infinity. So until the next vlog, peace out!